Mas mga idol, back into business tayo mga boss. So, ikot tayo mga idol. So, ito yung reject ko mga idol, oh. Pakita ko lang sa inyo, no. Pakita mo natin to. So, ito yung mga reject ko mga idol. Napanalunan to. Basta post ko lang dito yung pangalan niya mga idol. Nalimutan ko lagi yung pangalan niya. Kauyo, kuya ako ba yun? Kakuya, basta yun. Ito mga idol, ito yung reject ko. Tapos, Japan G na sling pa. So, Joshua, tabi mo muna to pre, oh. Ganda na ito mga idol. Reject ko lang to. Ito naman mga boss, may kumuha sa atin ng tersera. Tignan nyo tong tersera niya. May kumuha sa atin ng tersera mga idol. Napakaganda. Class A na mga tersera to. Pwede to kahit saan yung bangga. Sabi nila, baka boss, parang TN size yung tersera. Ganun talaga yun idol. Hindi kasi magkakalayo sizing nito. Tapos yung Margus kasi makakapal. So almost papantay siya sa sizing. So ito yung tersera niya. Ito pa yung iso. Ganda ng kulay ng mga gagamba. Ito na. Malabo pala. So pag may nakita man kayong dilaw mga idol, dilaw na makunat yung kulay, no? So wala kayong makikitang gagamba sa akin dito mga idol na dilaw na pusyaw. So kahoy lahat to mga boss, ipil-ipil lahat. So sabi ng gagamba. So ito buddy, yung tersera niya. Ay din mo na ibutang, butang mo na. Atong din mo lang to ibutang to. Butang na yan muna pre. Ito naman yung sa banusan idol. Banusan niya lang to mga boss. Ito yung tag 8 pesos natin mga idol. Pero minsan, tag 10 to isa benta ko, no. So ito yung banusan ko mga idol. Ganda ng kulay, oh. Pwede pang pet. Pang laro din mga idol, oh. Ito kasi may mga tersera, may mga TM naman to. Pero kumbaga sa selection ko idol, ito yung pinaka-reject ko na. Itong banusan na to. So ito. Saka ito, isa lang may-ari nito mga idol. Yan. So, lagay mo na doon. Kinuha niya lahat yan mga idol. Kinuha niya yung selection ng tersera na 50 pieces. Kinuha niya rin yung banusan. So ito naman mga idol, TM to. Patingnan ng TM na to mga idol, ah. Selection to mga idol. Ang gagandang TM nito. Tapos pinasobrahan ko pa to mga boss. Ayan, mga TM niya. Sobrahan ko pa to ng dalawa. Tapos ito naman yung good size niya mga idol. Dapat 5 yung good size niya. Ginawa kong 2 yung OS niya. So semi-orange tapos tungkuan mga idol. So ito yung good size niya. Mahaba din to mga boss. Ganda mga gagamba to. Makakunat kasi, no. Makakunat na gagamba to. So OS niya bigyan kong 2. So kanya ito mga idol. Yan, sama to pre. Tapos ito naman si idol, 2 TM. Request niya pulang tigre saka itim na tigre. So binigyan natin siya ng pula saka itim. Nag-against the light kasi mga idol, eh. Ayan, oh. Isang pula, isang itim. Tapos ito itim, pula, tapos brown. Tapos meron siyang jumbo size, meron siyang OS mga idol. Ang haba nito mga idol, oh. So kanya na yan. Kaya natin to doon. Hindi ka na bahala dyan pre. Ito naman mga idol, class A to. Super selection to mga idol. So bakit naging super selection yan boss? Kung sa sizing mga idol, almost same lang sizing. Ang kinaganda mga idol, yung kunat ng gagamba, pansinin nyo. So yung request na kulay sa akin, pula, tigring mga pula na gagamba, makukunat. So tungkuan to, tala,
So, binibigay ko yan mga idol. Ganito yung super selection ko. Kung ano yung request nyo, bibigay natin. Tapos, tingnan nyo mga idol, mahaba. Good size mga boss. Halos puro tigre. Tapos, tinto. So, request ni idol yan mga boss. So, dito naman tayo. Idol. Dito tayo mga idol. Ito, kaibigan natin to mga boss. Ang order nito is, pakakuha nga ako load Diyos wabe ng isa. Isa ka load pre. Mas kindindra. Tara. So, ito mga idol. Nagmekos-mekos pa ako ng bago. Ang order ni idol sa akin, pagkasyahin ko na lang daw yung pera niya. So, yung load na 799, shipping fee, tapos ito. So, sabi niya kung pwede daw ba makasingit ng timbang ulot. Sige, binigyan natin naman si idol, no? So, pwede naman niyang itimbang ulot to mga idol. Yan. Kasi iba talaga presyo ng timbangan mga boss. Mahal talaga. Tapos tigring pula. Itong isa tigre din to. Pwede niyang timbang ulot to mga idol. Mahaba din to. Tapos dito, may class A siya dito ng mga gagamba. Ng mga TM. Pero extended mga boss. So, tingnan natin kung hindi naman siya tasali ng timbangan. Pero timbang ulot daw gusto niya. So, tingnan natin kung magagamit niya mga boss. Ito talaga, guaranteed to, pang ulutan to. Ito, pwede to pang timbang ulot. So, yung mga 5 daw, Diyos wabe. Pero hindi to pang timbangan mga boss ah. Hindi ito yung quality na material pang timbangan. Sige na. Pero pang ulutan mga idol. Ito kasi yung inaanap nila ngayon, no? Yung inaanap nila ngayon sa Manila, mga idol. May kaha-kaha. Hindi siya magsusuper mga boss, pero extended siya. So, yan. May free siya na puncher, 5. So, all goods. Ito kanya pa tong load. Alright. Ito naman mga boss, sa bata to mga idol. So, alam niyo naman yung gagamba ng bata. Ito, mura lang benta natin na ito mga idol. Ang mahal lang dito yung kaha. Kasi acrylic tong kaha mga idol. Ito sa bata to. Gagamba ng bata mga idol. So, yung bata pag nakakita ng mga ganitong gagamba mga boss. Oh. Yan, ganyan yung gagamba ng bata mga idol. Yan. Mura lang to, tutusin mga idol. No? Kaha lang nagpamahal dito. So, katumbas lang nito mga idol at tersera lang. Tersera banusan yung price, no? So, yun lang mga idol.